Hi, good morning. It's Wednesday and nimata ko sa iyo mga 3 a.m. pa ron or 4 a.m. Kay mag-bake ta og 300 cookies para sa mga nabahaan diri sa Davao del Sur area. So, special thanks to Madam Christine Rama. Thank you so much sa pagsalig, Madam, sa ako ang hungry oven na mag-bake og cookies. Snacks lang para sa mga sa mga bata, sa mga tiguang, okay. Medyo bugnaw ang panahon, then need og cookies og kanang mga na gani. Ayan, so later I will show you how to bake cookies. Ayan, luto na yung ikapila na ba na yung batch bro? Unom na na batch kaya I need to cook 300 cookies. So time check, it's 9 a.m. Nakaluto na po mga 200 na ata ka cookies. Ayan, baking inside the oven. So, i-cook na to siya mga 10 to 12 minutes. Ayan, luto na ang 300 cookies. Oo, para ito sa mga nabahaan sa Hagunoy, Davao del Sur. Ang nag-sponsor po nito si Madam Christine Rama from United Kingdom. Thank you so much, Madam. Ayan, na namin sa location. So, wear mask, dapat social distancing. I'm with Chocolanay. Hello, nandito pa kami. Lagi tawag na ta. Ito na po. Mada? Ito pong Ito na po yung Sige, matabay daron, madam. Ayun, gitawag namin na dito ang mga evacuees. Ito pong maroya. Di na maruya. Ito na maroya. Ayan yung mga cookies namin. Nasa Tupperware. Ito pong maroya. Mag-deliver nami og maruya. Maruya. Di na maruya cookies. Klaro kay tong bugas. Let's go. Ano nangyari na kababalaghan ng ating Panginoon. Ikaw man ang kababalaghan. Ang bata mo. Oo, for the kids. Pwede ra, madam. Iba na lang siya ito. Ayan, sa mga kids, sali na kids. Ikaw kids ka? Oh, talaw mo na. Puro lagi cookies yung no. Chocolate ng gusto. Ayan, yung cookie. Ito po ang hanger oven by Waray. So delicious po, guys. Ayan na kids, naglinya ng mga bata. So mag-order lang ha. Food! Ayan, nag-distancing po ang mga kids po. Anak. Hello kids. Say hi. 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 Say hi. Hi. Ayan, busy po kayo sila. Ayan, ito po ang hungry oven owner. Ayan po siya. Yan si hungry owner. So, thank you. Ayan. Okay, say thank you. So, go. Grabe, anak ang kamot di para matagap di. Yes, sir. Kiri kain. Ano siya? Oh, so very low. Dali, Ondek. Malako na dito, gawas na. Ito na kay Papa. Ayan. Papa. Salamat. Ayun, lagi. Thank you so much sa nag-sponsor po nito. Madam Christine Rama. Thank you so much. Ayan. Oh, dito rin. Thank you. Salamat. Thank you so much sa nabahaan po. Ayan. Salamat.
Pasalamat po. Bayon! Asa naman ka nanandaan sa tumoy? Ayaw ang multi. Ulikaw na mo. Magwapo siya. O, sige, go. Ako manak, sir. Wala ako natulog. So go. Go, kuha lang dahil. Yung anak daw, tagaan. Anak ko, mamay na tulog. Oo naman lang ni. Ay, kayo nag-post yun ka. Basta sa liwa, may mga cellphone. Ako banser no, niya ako. Masanina lang yung mga ano, ang lahat ng bata. Oo, okay na daw. Apay bata, wala. Wala na. Panamo na. Kani, I thank you kaninyo daw. Ang tingin ko daw. Salamat. Sir Yaya. Hi. Yan na rin po. Thank you, Madam Christine. Thank you kaayo sa imong i-share na blessing para sa among mga bless kay mi nga nay tao nga parehas nimo and kani siya happy na kay among mga bata ani kay bisan pa nagaan among problema tungod kay nay mga tao parehas nimo. God bless po. Thank And you. kaayo. Bye-bye. Bye, sir. Mo ano na mi. Dara mo ano manager sa Hungry Oven.